Zombie Apocalypse. Baby, may klaseng motor to? Santa Cruz, baby! Ay na, di ako makakapag-vlog. Wait lang. Nape-pressure ako sa... Woo! Di ako makapag...
Hindi ako makapag-start vlog mga quiz. Dahil meron kasi raider din sa likod eh. Nape-pressure ako, tangina. Bilis siya magpatakbo. What's up mga kuys? It's been a while since nakapag-vlog tayo ulit. Tagal-tagal nating nakapag-vlog, no? Kasi meron lamang tayong inunang mga priorities sa buhay. But anyways mga kuys, welcome back to our YT chat. It's been a long day. Anyways mga kuys, here's the deal today. Ngayong araw na to, samahan niyo ako dahil pupunta tayo kay Sir Kuys mga kuys. Bibisitahin natin siya dahil it's been a while din since nung huli naming kita. I think it was February, last February. So matagal-tagal na sundan. Ayun nga, dahil hectic schedules niya, hectic ding schedules ko. So ngayon lang kami nagka-vacant. So anyways, here's the deal today. Samahan niyo ako dahil meron tayong ipapacheck kay Barty, kay Sir Kuys. Dahil lately ang hirap na niyang paandarin kapag cold start mga kuys. It will took me 10 to 15 kick start para umandar. And yun nga, kung push start naman medyo matagal-tagal din So ayun, ipapacheck natin sa kanya. Actually sinabi ko na tong concern ko kay Bart sa kanya. And then ang sabi ni Sir Kuys, might be the carburetor ni Bart is marumi na, gawa ng wala na to siyang airbox si Bart, no? Tinanggalan natin siya ng airbox, pero meron siyang mushroom filter, or mushroom filter ba yan, or filter mushroom, ganon. So ginaya natin si Bart kay Bash. So yun nga, yun yung kanyang diagnosis. So atin itong ipapacheck kay Sir Kuys. And of course, papalitan din natin ng front disc brake si Bart, dahil yung kanyang disc brake medyo makanal na. Dahil eto nga, yung kumpiyansa masyado, inaakalang makapal pa yung brake pad, ayun, nangyari. Kaya pala before, every time na patatakbuhin natin si Bart, nagwi-whistle.
Yun pala yung problema, manipis na pala yung brake pad niya. Ayan o, tingnan nyo, yan yung nangyari o. Pinalitan namin ni Pops Fern. So, ayun nga, check nyo rin yung mga brake pad nyo mga kuis. Huwag kayong kumpiyansa kasi mahirap na. Ang disadvantage yan kapag ganyan nakanipis yung brake pads nyo, syempre kakainin yung disc brake nyo. Yan yung nagiging mitsa kung bakit nagkakaroon na ng kanal. Ayun, hindi ko pa alam ano pang gagawin ni Sir Quiz kay Bart. Alam nyo naman, kapag si Sir Quiz yung kasama natin, maraming nangyayari. Pero yun lamang yung mga main concerns ko kay Barty. So, just enjoy the ride mga quiz. And medyo malapit na tayo sa kanyang location. Upya. Upya. Init. Buti na lang maganda yung panahon mga quiz, ano. Bahala mainit, wag lang maulan. Okay baby. So mga boys, just enjoy the ride. So what's up mga quiz? Nandito na tayo sa location ni Sir Quiz na kung saan tingnan nyo naman, no? Yung kanyang Thunder. Dang, para ng big bike. Ano talagang reason, Sir Quiz? Bakit mahirap siyang i-start kapag cold start? Check natin mamaya. Baka nabago na mixture ng air and fuel or madumi na carb. So yun yung mga factors. Oo, kasi umaandar naman. Oo nga, umandar nga. Pero kapag ano naman, siguro hindi na first start niya, okay naman. Hindi na siya mahirap. Ibig na. Yun lang pag morning. Pero ang gara talaga ng Thunder mo, sir. So mga kuis, yung Thunder ngayon ni Sir Quiz, oh, mapapansin nyo. Hindi kamay, oh. Oh, badya pa rin ba yan sa paningin nyo? Nakakaloka kayo? Yan, oh. Naka Yoshimura pipe yan. Urig yan na ano. Dang, urig. SGP na GP na ano, GP at 11. Grabe. Grabe. Pero sir, saan mo to ginagamit, sir? Kaya di ba may ilok ba ang ganyan na tambutso? Nagamit ako na mag-area kong Kilapawan. Okay. Kilapawan Malita. Oh! Kaganda ba yung daan sa Malita? Pati Kilapawan. Oo. Wala man, para doon. Na-checkpoint. Makita na yun, layo pa, gahadyong na. Sabi nila big bike. Yun nga eh. Tapos yung mukha pa nito, oh. Pang Binelli ba? Labaw ng telescopic na ilaw. Oo nga eh. Dang. Okay pa spark plug ko, sir. Okay man. Okay lang din yung, kumbaga parang sunog niya, Sir Quiz. Ngayon ang kulay kalawang. Yan yung optimal. Okay. Ibig sabihin, marami lang yung carb na. Marami lang yung carb. Maayos ang tono. Okay. So yun yung mga reason mga quiz, ano, kung bakit pinsan si Bart napakahirap i-start kapag unang start niya sa umaga or unang start niya sa umaga. So lilinisan namin ni Sir Quiz ang ganyang karburador and papalitan yung ganyang disc brake dahil ayan, o, mapapansin nyo, kinain na, o, ang kanal na, o. Actually, Sir Quiz, matagal na to. Siyempre ako, hindi ko na pinapansin.
Para Ano ang gamit mo? Na brake pad. Yung, Yan, tanong. nung pagbili ko nito, may brake pad na yun agad. Sabi nung supply ko pang wave daw, yun na 100. Yun yung sabi niya sa akin. So, yun pa rin yun. The last time pinalitan yan ni... Hindi ka bumili ng mga... Oo nga. Pero ngayon, ano yan? Carb. Raider carb. Pinuto lang ni Pops Pern yung parang may ganun, oh. Anong brand? Ng, ano niya? Brake pad. Yung stock. Okay. Ay, Diyos ko, itong disc brake natin, no. Yan, no. Mga 1.5 yun yung kanal ba? 1.5 to, Sir Guys. Oo, 3mm raman eh. Ah, Ato nga man na. Ang yung kanal. grabe. Oh, yan yung kanal mga kuis, oh. Ngayon, pinapalitan na ng bago. Yun. Tapos. Yun mga kuis, tapos nang napalitan ng bagong, actually hindi siya bago pero good as brand niya pa rin to dahil kay Sir Kuis ito siya na disc brake. Parang di pa rin nagagamit, walang kanal, oh. Unlike nito, oh, kay Bart. Grabing kanal. Oh my god. Smooth. Oh, ayos. So ayun mga kuis, ang next natin gagawin is, kung mapapansin nyo, tinanggal namin ni Sir Kuis ang kanyang araro. Bakit kaya? Kugong daw ka. Yun. O, di ba may pitik pa? Actually, yung ingon nila, dili pwede ba sa init pa? Tama man na. Pero, mas gwapo magtanggal na init pa. Ah, okay. Pero, ayaw balik nga init pa. So, dapat malamig na. Ah, okay. Kaya pag init maghumok ang bakal, mas dali siya tanggalon. Pero dapat alalay lang. Dili pagkaliton, dili pagbukbukon. Pero pag mag-uli ka, mas gwapo na medyo bugnaw na gid siya. Medyo bugnaw. Okay, para paghugot nimo, settled ng metal ba? Ah, okay. Dili siya malustred. So, ayun mga kuis, maliwanag pa sa sikat ng araw. As per Sir Kuis, pwede nyo daw tanggalin yung bolt nung muffler nyo. Warm. Kahit warm pa yung makina. O, medyo mainit pa. Tapos, kung ibabalik nyo naman, dapat hindi na mainit yung makina. Yun yun.
De. For 11 years, natanggal din yung muffler ni Bart. Ayun o. Yan o. Ay, okay. May asbestos din kasi to. Anong asbestos, sir? Yung element na yan o, yung sa gilid pero ubos na. Mm. Yung sa brake pad. Yan. Ah, ganun pala yun. May tawag na ako. Sige, sir. Gasket tawag nito, sir, ano? Exhaust gasket. Exhaust gasket. Same sa Raider 150. Ah, same lang pala sila? Ay, okay. So, ito yung exhaust gasket ni Bart, mga kuys. So, obviously, mga kuys, papalitan natin si Bart ng panibagong muffler, which is galing naman din kay Sir Kuys. At ito yung muffler na yun. Ito. Yan. So, ito yung muffler. Itong muffler na to, ito yung naka-install sa kanya dito before. So, kung na-remember nyo, yung pinakaunang vlog namin ni Sir Kuys, ito yung sinabi ko. Ang ganda ng tunog. Ganito yung gusto kong tunog kay Bart, sana mga kuys. Medyo magkasing lapit kay Bash. Brum brum, ha? Medyo, ano bang tawag na to? Medyo may ingay konti. Yan yung sinabi ko. Di ko sukat akalain na mapupunta kay Bart ngayon. So, yun siya. So, mamaya, sound check natin mamaya. Okay? So, ayan na mga kuys, ang bagong muffler ni Bart. Pamana naman ni Sir Kuys sa akin. Galing sa kanyang Thunder na big bike. Yun. Oh, sound check natin mga kuys. First gear. Yeah. Buong buo. So yun na yung bagong tunog ni Bart ngayon, no? Buong buo na yan, no? Nakabili ka ng ano, sir, 6mm na Allen. Palitan mo itong tatlo. Ah, okay sir. Yung maganda. Sige, sige. Ah, buo na. Ah. Dang! Bago na muffler ni Bart. Buong buo na yung boses mga kuys. Ito yung gusto ko eh. Next natin gagawin mga kuys is lilinisan ang karburador ni Bart. So ayun mga kuys, natapos na rin ang dapat matapos kay Bart. So supposedly, ang gagawin lang talaga natin doon kay Sir Kuys is bibilin yung kanyang good as new na disc brake, tapos papalinisan ng karburador. Pero tingnan mo naman, yan o, yan yung tunog o. Diba? Pwede nang ibomba bit. So yan yung naka-install na muffler dati dun sa Thunder ni Sir Kuys. Pero ngayon, panda rin daw natin last sir. Naka Yoshimura na yan siya, R11. Oh. Diba? Para na rin R3. Oh. Yan yung tunog. Gusto nyo yung laki.
kuys. At natapos din ang dapat matapos kay Bart. And obviously, tingnan nyo naman yung kanyang pinagbago. Bagong muffler, bagong linis ang karburador, and of course, bagong palit yung disc brake. So ngayon, biyahe na tayo pa uwi. Buti na lang, maaga kami natapos si Sir Quiz. Kahit papaano maliwanag pa tayong uuwi. So mga Quiz, narinig nyo naman kanina yung bagong tunog ni Bart. So ngayon, susubukan natin siya habang nagta-travel. You know? Oh yeah! Let's go, let's go! Take yung tunog! Gusto ko yung tunog. You know? Brake check. Oh baby, gustong gusto ko yung tunog ni Barty, baby. Woohoo! Ay nako, naalala ko yung first vlog namin ni Sir Quiz, yung pinasubukan niya sa akin yung kanyang Thunder. Sabi ko pa naman doon na ganito yung gusto kong tunog para kay Bart. Hindi ko sukat akalain, diba? Natupad. Ay nako. So anyway, huge shout out sa'yo Sir Quiz. Good to see you sir again. Grabe, 9 months pala tayo hindi nagkita, no? Kasi last natin February. But anyway, really good to see you sir. And see you again dahil meron na naman tayong i-install kay Bart. Woo! So I think mga Quiz, that's about it. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating YT Cha. Naway hindi kayo magsawang sumuporta mga Quiz, ano? And yun, sana nagustuhan nyo yung mga simpleng vlogs natin about sa motorsiklo, lalo na sa Suzuki Thunder, baby. At ikaw Quiz, na hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, at kung nagustuhan mo naman ang ating mga simpleng content, madali lamang ang iyong gagawin na Quiz. Just click that subscribe button and that notification bell upang maging updated ka sa ating mga upcoming vlogs, baby. Woo! Bomba. Okay, may naramdaman akong pagbabago kay Bart, simula nang napalitan siya ng muffler. Kumbaga parang hindi na pigil, no? Kasi yung stock nga alam niyo naman, 'di ba? Masyadong pigil 'yon, kumbaga. So once again mga Quiz, maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang dito na lang. This is your main man, Kuya Neil, saying, na-miss ko to. Na-miss ko itong sabihin. Saying, hindi ko masabi-sabi. Ayun, keep safe, stay safe, and ride safe mga Quiz. And of course, ride within your limits, baby. Till next vlog mga Quiz. Until then,